Hello guys, kamusta? No? Isang magandang umaga muli sa ating lahat. Bali, ngayon guys, yung iba-vlog ko is lalagyan ko ng floodlight blue waters itong smash natin. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-install, kung anong gagamitin kong switch, kung anong gagamitin kong ilaw, no? Kung saan ko siya ipapwesto guys. Bali, ayun ngayon yung ituturo ko at sana may matutunan kayo. Nga pala guys, no, kung bago ka lang sa channel ko, please hit the subscribe button and then the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod pang video. Tara guys, simulan na natin. And guys, no, bago ko pala simulan, bali, ito yung nabili kong floodlight, ayun, no, motor LED light. Ayan, nagkakalaga lang siya ng 350. Dalawa na siya, no? Bali ito yung isa. Ito yung itsura niya. Meron siyang dalawang negative positive lang naman to. Negative positive lang siya. Kakabit natin mamaya. Then siguro mga nasa half meter din yung yung wire. Bala ko dito siya ilagay mamaya, guys. And then kailangan din natin ng switch. Ayan. Itong switch na to, hard switch na to, no? Malaki na yung wire niya. Then kailangan din natin ng, syempre, barena. Kasi magbubutas tayo mamaya sa ating fairings. So guys, ikabit na natin. Samahan niyo ako. Yan guys, no? Bali, kailangan niyo rin pala ng ganito. Kung ito yung mabibili niyo. Kasi hindi siya, itong mounting niya, hindi siya uubra dito kasi tutukol dito, di ba? Kung mapapansin nyo itong pinaka natin sa shock, ito naglalagyan ng shock natin, is tatama siya dito. Pero kung flat to, pwede sana to. Kaso guys, kailangan nyo pa to. Mura lang naman to, magbili nyo ng 50 pesos yung kabahan. Bali pinutol ko na siya guys. Gagawin ko na lang guys is ito yung gagamitin ko, tapos dito ko siya sa butas na to, itong mounting na to, bali magiging ganyan. Ayan guys, no, tara, ikabit na natin. And guys, no, bali nakabit na natin yung ating floodlight. Dito ko siya nilagay. And guys, bali ayun yung pinaka-setup niya. Yan. Kinabit ako dito ng tornilyo para makabit siya guys, no? Tapos medyo nilugang konti para na-adjust siya. Pwede may angat ibaba. I-adjust natin mamaya pag natapos natin yung wiring. And guys, bali pinangat ko na yung wire doon. Susunod natin is yung pagkabit na ito guys. Pagkabit na itong switch. Bali, gagawin ko guys is dito ko siya ikakabit. Ito, katabi na itong hazard para accessible siya anytime na pwede kong i-ano. So guys, butasan na natin.
Yan guys, no, bali alanganin dito ako magbutas kasi gawa nga ng meron siyang bar. Yung pinaka toggle switch ko is tama. Ngayon guys, bala ko dito ko na lang siya ilagay. Bali dito na lang natin siya butasan. Kasi medyo makikita nyo maluwag yung space niya. Walang tatamaan. Kaya doon lang ako bubutas guys. No? And guys, bali nabutas ko na. Titignan natin kung kasya na yung nabutas natin para hindi siya lumabas. Itong pinaka ulo niya, i-testing natin kung kasya. Medyo masikip pa guys. Nilugan ko pa ng konti para pumasok. Ayan guys, okay na no? Ayan guys, bali okay na. Ngayon, i-install na natin. Ayan guys, no? Magulo yung aking wiring. Pero guys, itong nakikita nyong block na to is kinabit ko na sa ignition ng ating motor. Bali yung ignition na yan, kung susundan nyo itong accessories, may nakalawit yan na orange tsaka red. Bali ikakabit nyo sa orange kasi ayun yung pinaka ignition nya. Pag switch mo siya, meron na siyang positive. Bali ito yun guys, kinabitan ko na ng wire. Ngayon papadaanin natin to sa switch para pumunta din sa floodlight. Itong itim ikakabit ko sa ground, tapos itong pula ayun yung pagkakabitan natin ng neto. Bali papadaanin lang natin sa switch. So guys, samahan nyo ako, ikabit na natin to. Several bad puns later. And guys, no, bali nakabit ko na yung toggle switch ko dito. Dito ko siya kinabit guys. Ayun guys, no, dito sa gilid. Bali dito natin siya kinabit. On off natin. Bali itong ignition wire is kinabit ko dun sa isang terminal ng toggle switch. Tapos yung isa kinabitan ko ng wire. Itong wire na tong kinabit ko sa isang terminal ng switch is papatakboy natin dito sa red na wire. And the next, itong black ilagay natin sa ground. Ayun guys, tara. Several bad puns later. Ayun guys, no, bali na ikabit ko na tong itong isang wire na nakakonekta dun sa terminal. Ayan, bali nakabit ko siya dito. Ayan. Ayan guys, no, bali nakabit ko na siya dito sa red. Tapos itong itim niya guys, itong itim na wire ng floodlight is kinabit ko na dito sa ground. Ngayon iayos ko lang guys yung wire. Pagtapos niyan, testingin natin kung gumana yung ating ginawa. So guys, samahan nyo ako. Ayan guys, no, bali nakabit ko na yung natin, yung itong floodlight. Ngayon guys, titesting natin kung gaano siya kalakas, no. So guys, samahan nyo ako. Bali, yung ilaw ko lang na halogen, yung Osram. Papatayin ko muna yung ilaw guys, na para matesting talaga natin kung gaano kalakas. Ganito siya kalakas. Yan, ayan yung Osram ko guys. Tignan nyo yung diferensya. Yung Osram na yung headlight natin. Ayan guys, papatayin ko yung Osram na headlight. Bubuksan ko yung floodlight. Ayan naman yung floodlight natin guys, na talagang malakas siya. Ayun, bubuksan ko yung yung dalawa na silang bukas ngayon. Itong headlight ko na Osram, and then itong floodlight. Ngayon tingin ko mas malakas yung yung floodlight na ilaw. Patayin ko yung buksan ko yan. Buksan ko to, patayin ko yung headlight. Patayin ko naman tong floodlight. Ayun yung floodlight guys, oh.
napakaliwanag guys. Gagamitin ko lang to pag may mga long ride din sa madilim. Huwag nyo gagamitin to guys pag may kasalubong kayo kasi talaga nakakasilaw. Ayan guys, no, salamat sa panonood at sana may natutunan kayo. Kung bago ka lang sa channel ko, please hit the subscribe button and then the notification bell guys para ma-notify ka sa mga susunod na videos. Okay guys, salamat. God bless, ingat, safe ride lagi.